pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Aksyon! Radyo! Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok na mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Pilipinas.
Sa Maaksyong Umaga Pangasinan, sumasa inyo Aksyon Radyo Balita. Ako ang inyong tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. Sa ulo ng ating mga balita, sa mga balitang panlokal, Dagupan City sasailalim sa Alert Level 3 simula January 9. Antigen test required na sa pagpapakonsulta sa outpatient department ng R1MC. Samantala sa bayan ng Asingan, wala umanong kaso ng Omicron variant ayon kay Mayor Lopez. Kahina-hinalang kahon na natagpuan sa bayan ng Tayug, basura lamang ayon sa PNP. Naunang bomb scare sa Tayug, pananakot lamang ang pakay ayon sa kapulisan. Para sa ating mga police report, binatang pinigil sa checkpoint na hulihan ng illegal na droga. Dalawang nagnakaw ng bisikleta arestado. Para sa ulo ng ating mga balitang pambansa, 21,819 na bagong kaso ng COVID-19 na itala sa Pilipinas kahapon. 46 na empleyado positibo sa COVID-19, Senado ila-lockdown. Para sa ating balitang pang-ibayong dagat, State of Union Address ni President Biden isasagawa sa March 1. Para naman sa ating balitang showbiz, Catherine Bernardo sinagot ang isyong Daniel Barbie ni Sean Gaza. Para naman sa ating balitang pampalakasan, Obiena payag na sa mediation. Muli DWCM Aksyon Radyo Balita. Ako ang inyong tagapagbalita, Aksyon Jeric Pasiliao. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang panlokal. Epektibo na sa araw ng Linggo, January 9, sasailalim ang Dagupan City sa Alert Level 3 dahil na rin sa nararanasang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ayon sa Palasyo ng Malacanang. Ang nasabing desisyon na inilabas makaraang aprobahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang rekomendasyon ng Interagency Task Force for Emerging Infectious Diseases na isailalim ang 14 pang mga lugar sa bansa na mayroong mas mataas na restriksyon upang maampat ang hawaan ng sakit. Magtatagal ang nasabing alert system sa lungsod hanggang January 15. Samantala, bilang pagbibigay linaw, ang probinsya ng Pangasinan ay mananatili pa rin sa ilalim ng Alert Level 2 system hanggang January 15. Sa ilalim ng Alert Level 3, pinapayagan ng intrazonal at interzonal travels. Pinahihintulutan din ang mga pagtitipon para sa necrological services, burial, libing at funeral services. Hindi naman pinapayagan sa ilalim ng Alert Level 3 ang face-to-face classes, contact sports, perya, live voice o paggamit ng wind instruments at operasyon ng mga kasino. Samantala, limitado lamang din sa 30% ang venue capacity para sa indoor activities habang 50% para sa outdoor activities. Nasa 60% naman ang on-site capacity para sa mga ahensya at instrumentalities ng gobyerno. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Samantala, dahil sa nararanasang pagtaas ng arawang kaso ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Pangasinan maging sa Dagupan City, nagpasya ang pamunuan ng Region 1 Medical Center na higpitan ang requirement sa mga hindi pa bakunadong mga pasyente. Sa inilabas na abiso ng ospital, kailangan na ngayong dumaan ng isang unvaccinated patient sa rapid antigen test. Naging epektibo ang nasabing requirement noong araw ng Huwebes, January 6, kung saan kailangan ng resulta ng nasabing pagsusuri sa outpatient department bago makapagpakonsulta. Layunin ng naturang test requirement na protektahan ang iba pang mga pasyente ng ospital, gayon din ang health workers ng pagamutan laban sa banta ng COVID-19, lalo na ng Omicron variant. Karagdagang balitang panlokal, nilinaw ni Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. na walang kaso ng Omicron variant sa kanilang bayan at saan man dito sa lalawigan ng Pangasinan base sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Provincial Health Office. Ginawa ni Mayor Lopez ang pahayag kasunod na rin ng tumataas na naitatalang confirmed cases ng COVID-19 sa bayan ng Asingan.
Ayon sa kanya, cleared na ang bayan sa Omicron variant o cleared ang Asinggan sa Omicron variant. Magkagayon pa man, sinabi ni Mayor Lopez na wag nang hintayin na magkaroon ng kaso nito sa kanilang lugar, kaya nakiusap ang alkalde sa mga residente na sumunod sa minimum health standards, umiwas sa matataong lugar, magsuot ng face mask maging ng face shield kung kinakailangan at ugaliing maghugas ng kamay. Ayon sa kanya, kinaya na nila ito sa loob ng 2 taon at kung may disiplina ang kooperasyon ng bawat isa, malalagpasan muli ang pandemya. Nakiusap naman ang alkalde sa mga OFW at mga balikbayan na tapusin muna ang kinakailangang quarantine days na ipinatutupad ng IATF bago umuwi sa kanilang pamilya sa bayan. Binigyang diin din ng alkalde na hindi nila tatanggapin ang mga pakiusap na tanggapin ang mga ito nang hindi tinatapos ang quarantine days na sa designated quarantine hotel sa Maynila. Paliwanag ng alkalde, mas maganda pa ring malinis at walang taglay na sakit ang mga ito na uuwi sa kanilang mga pamilya. Samantala, nakiusap din ito sa mga kababayang hindi pa nagpapabakuna na magpabakuna na sa iba't ibang mga vaccination centers sa lalawigan ng Pangasinan. 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, negative, puro basura ang laman. Ito ang pahayag ni Police Major Romel Sembrano, ang OIC Chief of Police ng Bayan ng Tayug, nagmagresponde sa inireport na kahina-hinalang kahon na naiwan sa harapan ng isang cellphone shop sa Bonifacio Street, Barangay Poblacion B sa nasabing bayan. Ayon kay Sembrano, nang matanggap nila ang report ng mga barangay officials ng hinggil sa nasabing suspicious box, agad silang nagtungo roon kasamang explosive and ordnance unit na nakabase sa bayan ng Tayug. Subalit nang tignan ang nakaselyong kahon, panay basura lang ang laman. Kinausap din nila ang may-ari ng establishmento na umaming kanila ang kahon na sinelyuhan matapos ilagay ang basura dahil baka raw ikalat ng mga aso. Wala naman daw silang intensyon na manakot. Amin naman po nung manager ng Celso na shop po na kanila po yung garbage na kahon. Kaya nag-react lang po yung mga barangay official, yung nag-report na barangay official dahil nakita niya nandun sa may harapan ng Celso na shop. Ang pahayag ni Police Major Romel Sembrano, ang OIC Chief of Police ng Tayug PNP. Pinuri naman ni Mayor Sembrano ang naging reaksyon at mabilis na pagpaparating ng impormasyon sa PNP ng barangay dahil patunay ito na sila ay nagtatrabaho at katuwang ng pulisya sa pagpapatupad ng anti-criminality operations. Napakaganda po yung mga response po ng ating mga kababayan, lalo-lalo sa mga barangay official, na aware po sila, nagiging aware po at maganda. Hindi naman po nananakot. Samantala, magugunitang nitong mga nakarang araw lamang ay nagkaroon ng bomb scare sa nasabing bayan kung saan ipinabatid ng kumalat na text message at impormasyon sa Facebook na may mga kalalakihang mag-iiwan umano ng kahon na may bomba sa ilang mga establishmento sa bayan, dahilan upang ikabahala ng mga residente. Samantala, pananakot lamang ang pangunahing layunin ng kumalat na bomb scare na ipinakalat sa pamamagitan ng text message at Facebook post kamakailan lamang sa bayan ng Tayug. Ayon kay Police Major Romel Sembrano, ang OIC Chief of Police ng Tayug, na base sa sinagawa nilang investigasyon, fake news iyon. Nagsagawa pa sila ng bomb detection inspection sa lugar, subalit walang natagpo ang kahon na mayroong laman na bomba. Sa katunayan, nag-request pa sila ng identification and location sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Region 1 at hinihintay ang resulta nito. Tiniyak naman nitong nagpapatuloy ang kanilang investigasyon hinggil sa insidenteng ito kasamang Explosive Ordnance Disposal Unit na nakabase sa bayan ng Tayug. 20 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, karagdagang balitang panlokal. Sinampahan ng kasong kriminal at administratibo ang grupong Citizens Movements Against Crime and Corruption, Illegal Drugs and Gambling Incorporated sa pamumuno ng isang Professor Salvador Singson de Guzman sa Office of the Deputy Ombudsman for Luzon, si CEZA Administrator Raul Lambino at asawang si Mangaldan Mayor Marilyn Lambino
dahil sa pang-aabuso umano sa isang 17 anyos na dalaga. 10 counts of rape, child abuse at physical injuries ang inaakusa kay Lambino, habang inakusahan naman ng abuse of authority, grave misconduct at dishonesty at oppression sa kanyang asawang mayor. Sa isang pulong balitaan sa Tarlac City, isiniwalat ng biktima ang sinapit sa kamay ng mga Lambino. Nangyari umano ang panggagahasa sa biktimang si Maricar, di tunay na pangalan, sa kanilang bahay sa Quezon City sa Metro Manila noong January 3, 9, February 12, 18, March 7 at May 4, 2019. At ayon sa reklamo, kasambahay umano ng mag-asawang Lambino ang biktima at ina nito. Naulit pa raw ang panggagahasa noong March 10, 21, April 17, May 3, taong 2021 sa kanilang namang bahay sa bayan ng Mangaldan. Tinakot raw ni Administrator Lambino ang dalaga na huwag magsumbong dahil kung hindi ay gagawan silang mag-ina ng kasong pagnanakaw. Samantala, aligasyon naman ng complainant na si Maricar laban kay Mayor Lambino. Nagsimula raw ang pananakit sa kanya ng alkalde mula nang mamatay ang isa sa mga aso nila na siya ang nag-aalaga. Ilang beses raw silang nagtangkang umalis ng kanyang ina, subalit di pinayagan. Di rin daw sila sinakuran mula pa noong January 2021. Pinapakain ng tira-tira at kung minsan ay panis na pagkain. Muli raw nakiusap ang mag-ina sa mag-asawang Lambino na ibigay ang kanilang sahod, subalit sa halip na ibigay, binato ang dalaga ng bote dahilan para masugatan sa ulo, habang kinaladkad raw sa isang bakanting silid ang ina at doon sinaktan. Samantala, sa kaugnay na balita, mariing pinabulaanan ng kampo ni Secretary Raul Lambino ng Cagayan Economic Zone Authority o CEZA ang aligasyong panggagahasa laban sa kanya ng isang 17 anyos na dalaga. Samantala, sa naging panayam sa programang Pangasinan Bilis Kilos, sinabi ni Celso Manuel, spokesperson ni Secretary Lambino, na nakapagtatakang isang cabinet member ang inaakusahan. Subalit iilang mamamahayag lamang ang dumalo sa umano'y pulong balitaan na ginanap sa Tarlac City nitong January 6, 2022. Bilang reaksyon, sinabihan niya ni Secretary Lambino na fabricated o gawa-gawa lamang ang reklamo ng mga politikong kalaban ng kanilang pamilya at silang nagpapakalat ng maling impormasyon laban sa kanya. Itong mga grupo ng mga politiko na mga kalaban nila, sila yung possibly na nasa likod niyan at nagpapakalat nitong mga maling impormasyon na ito. Outright, according to our good secretary, fabricated lies itong mga ito. Mga fake complaints, fake complainants. Tinig iyan ni Celso Manuel, ang tagapagsalita ni Secretary Lambino. Samantala, question din ni Manuel ang kredibilidad ng umano'y complaint dahil walang laman na address. Bakit din daw hindi ito nagsumbong o nag-report sa pulisya noong mangyari ang umano'y panggagahasa noong 2019 at bakit 2021 lang lumantad? Niwala rin daw itong maipakitang medical certificate. Dito ang masasabi namin dito talagang fake itong mga nagrereklamo, fake itong grupo at ang alam namin dito, grupo ng mga politiko ang nasa likod ng mga ito, yung mga kalaban. Tinitignan na rin nila sa website ng Securities and Exchange Commission o SEC ang grupo ng naghain ng kaso, ngunit hindi ito rehistrado. Malinaw ito, character assassination ito. Gusto lang pasamain, sirain ang pangalan ng pamilya Lambino. Samantala, sa ngayon ay pinag-aaralan na nila ang mga legal na hakbang upang makontra ang kasong isinampa laban kay Mayor o sa mag-asawang Lambino. Samantala, nagulat naman si dating Mayor Bonafe Paraino ng bayan ng Mangaldan matapos madawit ang pangalan sa allegasyong ito.
Nakasaad sa naturang reklamo laban kay Lambino na si Paraino raw ang tumulong upang maipakilala ang biktimang sa Maricar sa Citizens Movement Against Crime, Corruption, Illegal Drugs and Gambling Incorporated. Sabalit ayon kay Paraino, wala siyang matandaan na may tinulungang tao kaugnay nito. Kung meron man daw kasi, papayuhan niya ang biktima na pumunta sa proper authority. Gayunpaman, bilang isang babae, galit ito kung totoo man ang naging biktima ng panggagahasa. Wala rin daw itong alam kung sino ang gustong mandamay sa kanya. Subalit tiwala siyang kagagawa nito ng isang local media na may hindi magandang intensyon. To my knowledge, wala po akong ginawang ganon to clear it up. I have to clear my name. Maski hindi maganda itong balita, just to clear my name na wala po akong kinalaman sa pagtutulong o pag-introduce ng dalawang parte na involved dito. Ang pahayag ni dating Mayor Bonafe Paraino, tumatakbong mayor sa Mangaldan si Paraino at makakalaban niya si incumbent Mayor Marilyn Lambino. Karagdagang balitang panlokal, ipinatutupad na sa ngayon ng Philippine Statistics Authority o PSA ang online appointment system para sa Civil Registration Services o CRS sa probinsya ng Pangasinan at La Union. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni CRS Outlet Supervisor Joseph Estuesta na hindi sila tumatanggap ngayon ng mga walk-in clients maliban na lamang sa emergency cases sa pagkuha ng birth, marriage at death certificates, authentication at certificates of no marriage o SENOMAR sa kanilang CRS outlet sa bayan ng Calasiao dito sa Pangasinan at sa may San Fernando City, La Union. Ayon sa kanya, sinimulan nila ang CRS online appointment system noong December 20, 2021. Idinagdag din niya na ang CRS outlet sa Vigan City, Ilocos Sur at Talawag City, Ilocos Norte at iba pang mga outlet sa buong bansa ay magpapatupad na rin ng online appointment system sa susunod na buwan. Sinabi ni Estuesta na ang mga residente ng La Union at Pangasinan na nais kumuha ng birth, marriage at death certificates, authentication at SENOMAR ay kinakailangang mag-access sa appointment.psa.gov.ph website at i-click ang CRS appointment system. Pagka-access ay kailangang i-click ang agree option para sa privacy notice at terms and conditions at i-click ang next button. Pagkatapos nito, piliin ang preferred CRS outlet at muling i-click ang next button para makapagpaset ng appointment. Ang kumpirmasyon ng appointment ay ipapadala sa pamamagitan ng email, kalakip ng QR code na kailangang i-imprenta o i-screenshot na kailangang ipresenta naman sa CRS outlet sa petsa ng appointment. Aksyon Radio. Police Reports. Para sa ating mga police reports, patong-patong na kaso ang kinakaharap ngayon ng isang 18 anyos na binata dahil sa mga paglabag sa batas na nahulihan pa ng illegal na droga. Nagsasagawa ng checkpoint operation ng San Carlos City PNP sa Barangay Talang ng sinitang rider na si Angelo, residente sa bayan ng Urbistondo. Dahil sa paglabag sa curfew, walang suot na helmet at walang lisensya sa pagmamaneho. Habang iniinspeksyon ay itinapon raw nito ang isang papel na noong tignan at inspeksyonin ng mga pulis, tumambad ang isang plastic sachet na naglalaman ng suspected shabu. Kinumpiskahan din ng mga pulis ang kanyang motorsiklo. Samantala, kulong naman ang 21 anyos na lalaki dahil sa pagnanakaw ng bisikleta sa lungsod ng Dagupan. Dumulog sa pulisya ang may-ari na si Jason Perado, 22 anyos, machine operator, residente ng Barangay Bunuan, Binloc, matapos mawala ang bike na iniwan nito sa compound ng pinagtatrabahuhang factory sa nasabing lugar. Sa follow-up investigation ng mga pulis, nakita sa CCTV footage sa lugar ang pagtangay sa bisikleta ng suspect na si John Lloyd Terre, 21 anyos, Tubong Salay, Mangaldan, at nakatira ngayon sa Sitio Aling, Bantal, Dagupan City. Agad nilang pinuntahan sa bahay ang suspect at doon ay kanilang naabutan at nabawi sa pangangalaga ang naturang bisikleta. ...21,819 na new COVID cases na itala sa bansa.
46 na empleyado positibo sa COVID-19, Senado ila-lockdown ang lahat ng balitang yan sa pagbabalik ng DWCM Action Radyo Balita. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. .36 ang ating oras. Muling nagbabalik DWCM Action Radyo Balita.
Ako pa rin ang inyong tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. At ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating mga balitang pambansa. Pumalo pa sa 21,819 ang bagong kaso ng COVID-19 na naitala ng Department of Health nitong Biyernes. Dahilan para umakyat na sa 2,910,644 o 664 ang kabuang bilang ng kaso sa bansa mula noong March 2020. Base sa DOH Case Bulletin number 664, nakapagtala na ng 40% positivity rate sa 70,049 na individual na isinalang sa COVID-19 test nitong January 5. Naitala naman ang bilang ng mga pasyente na gumaling sa 973 dahilan para umakyat ang kabuang bilang ng recoveries sa 2,781,424 o katumbas yan ng 95.6% ng total cases. Nasa 129 na mga pasyente naman ang nasawi para umakyat ang death toll sa 51,871 na katumbas ng 1.78% ng total cases. Naitala mga aktibong kaso ng COVID-19 sa 77,369 na 2.7% ng kabuuang kaso sa bansa. Sa mga aktibong kaso, nasa 2,438 na individual ang mga asymptomatic, 70,321 ang mild cases, 2,837 ang moderate cases, 1,461 ang severe cases at 312 ang critical cases. Sa buong bansa na itala ang utilization rate sa ICU beds sa 32%, 35% sa isolation beds, 31% sa ward beds at 14% sa ventilators. Sa Metro Manila, ang utilization rate sa ICU beds ay naitala sa 48%, 47% sa isolation beds, 59% sa ward beds at 20% naman sa ventilators. Samantala, mayroong 46 na empleyado ng Senado ang nagpositibo mula sa COVID-19 virus. Habang mayroong 175 na empleyado naman ang naka-quarantine dahil mayroong mga sintomas at na-expose sa mga nagpositibo at naghihintay pa ng resulta ng kanilang swab test. Dahil dito, kaya nagdesisyon si Senate President Vicente Tito Sotto III na i-lockdown muna ang Senado mula January 10 hanggang 16. Ayon kay Soto, ito ay para mapigilan at mapabagal ang hawaan ng virus at bigyan daan ng disinfection sa Senado. Habang naka-quarantine din ang 5 miyembro ng medical bureau nito, kaya hirap din silang tugunan ang pangangailangan ng mga empleyado ng Senado. Dahil dito, kaya wala munang pinapayagan na pumasok sa mga tanggapan ng Senado maliban na lamang sa mga magsasagawa ng disinfection mula ngayong araw, January 8 hanggang January 15. Huling balitang pambansa. Timing ngayon ang pagpasa ng Department of Migrant Workers Act na magbibigay ng proteksyon sa overseas Filipino workers. Ayon kay dating House Speaker at Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano, maraming Pilipino ngayon ang desperadong magtrabaho at tiyak na sasamantalahin ng mga recruitment agency ang pagkakataon. Iginiit ni Cayetano, hindi naman lingid sa marami na may mga recruitment agency na ang nais lang kumita ng pera at hindi isinasaalang-alang ang kung peligro ang lugar o mapapahamak lang sa employer ang mga Pinoy worker. Pero sinabi ni Cayetano na sa ilalim ng Migrant Workers Act, nakasaad ang ethical requirement kung saan maaaring panagutin ang mga manpower agencies na magpapabaya at hindi titiyakin ang kapakanan ng mga OFW. Si dating House Speaker Cayetano ang nagsulong ng panukala para sa OFW Department bago ito naaprubahan sa Senado at malagdaan bilang ganap na batas ng Pangulong Duterte. Number 1, nasa batas yung ethical recruitment. First time yan. Kung baka nga sa buong mundo, baka unat tayo na hindi lang sa departamento, pero yung ethical recruitment kasi marami pa rin at nakakalungkot minsan kapwa Pilipino, binebenta kapwa Pilipino, ibig sabihin alam naman na delikado yung lugar o alam na yung amo na yon ay nag-abuso dati pero nagpadala pa rin ng OFW doon o kaya alam naman nilang delikado yung lugar, may gera doon or something. So it's very important na yung ngayon na desperadong marami magkatrabaho, yung recruitment natin ay ethical, di ba? Yung talagang inuuna, hindi yung kumita yung recruiter, pero inuuna yung welfare talaga ng OFW. Ang pahayag ni dating House Speaker at Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano.
7:41 ang ating oras at ngayon sa ating pagtunghay sa detalye ng ating balitang pang-ibayong dagat. Isasagawa sa March 1 ang State of the Nation address ni US President Joe Biden. Sinabi ni White House spokesperson Karine Jean-Pierre na tinanggap ni Biden ang imbitasyon na doon gawin ang talumpati sa Kongreso. Mismo si US House Speaker Nancy Pelosi ay nag-imbita sa US President. Ito rin ang unang pagkakataon na gagawin sa buwan ng Marso ang State of the Union address ng isang Pangulo ng Amerika. Kadalasang isinasagawa kasi ito tuwing Enero at Pebrero. Sa March 1 kasi ay ang pagsisimula ng congressional election season habang ang Texas ay magsasagawa ng primary elections kung saan ang Democrats at Republicans ay pipili ng kandidato nila para sa November 8 elections. Noong 2013 ay isinagawa ni dating President Barack Obama ang kanyang annual State of Union address ng February 12. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Deadma lang ang aktres na si Catherine Bernardo sa isyong ipinakalat ng internet personality na si Jean Gasa tungkol sa di umano'y namumuong relasyon ng kanyang boyfriend na si Daniel Padilla sa aktres na si Barbie Imperial. Nagsimula ang chismis nang pinost ni Sean ang isang picture sa bahay ng ina ni Daniel na si Carla Estrada kung saan ay nasa likod dito si Barbie. Bukod doon ay may mga malisyosong tanong din si Sean kay Carla tungkol sa di umano'y something sa pagitan nila Daniel at Barbie. Idinaan lang ito ni Catherine sa isang joke sa pamamagitan ng isang text conversation kay Miss Universe Philippines 2014 MJ Lastimosa. Alagang Ford po ako. Yan ang sabi ni Kath na tumutukoy sa totoong pangalan ni Padilla. Wala nang iba pang detalye na lumabas tungkol sa laman ng text conversation nila ni MJ. Pinagsabihan naman ni Daniel ang mga fans na wag nang pansinin ang issue. To the rescue naman ang Kathniel fans sa kanilang idolo. Year 2012 pa nang nagkaroon ng relasyon sina Kath at TJ, ngunit umamin lang nitong 2018. Aksyon Radyo. Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, payag na si National Pole Vaulter Ernest John Obiena na sumailalim sa isang mediation para maresolbahan ang kanyang issue sa Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA. Ang nasabing mediation process ay pamamahalaan ng Philippine Sports Commission na PSC Chairman na si William Butch Ramirez. Nauna nang hinikayat ni Ramirez na itigil ni Obiena at PATAFA President Philip Elahuico ang paglalabas ng anumang komento at sa halip ay pag-usapan ang problema. Matapos ang investigasyon tungkol sa ipinapasauli nila kay Obiena na coaching fees ni Ukrainian trainer Vitaly Petrov ay inirekomenda ng PATAFA Investigative Committee kay Huico na sibakin ang pole vaulter sa national pool. Nauna nang irekomenda ng Philippine Olympic Committee o POC Ethics Committee kay POC Chief Abraham Bumble Tolentino na ideklara si Huico na isang persona non grata base sa kanilang investigasyon sa isinampang harassment complaint ni Obiena. Hiniling naman ng PSC Board kina Obiena at Huico na sumailalim sa mediation sa pamumunuan ni Ramirez. Noong araw ng Huwebes ay sinabi ni PATAFA Chairman Rufus Rodriguez na ipagpapaliban nila ang pagsibak kay Obiena sa loob ng 2 linggo at hihintayin sina Huico at Obiena na magbigay ng kanilang panig. Iniatras din ng PATAFA ang pagsasampa ng estafa case laban kay Obiena, ang pagreklamo kay Petrov sa World Athletics at pagdeklara kay Advisor James Michael Lafferty bilang persona non grata. Nakarating na rin sa Malacanang ang issue ni Obiena at Huico at umaasang mapaplansya ito ng PSC. 45 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Wala na ho tayong bago ho tayo magpaalam mga ka-aksyon, kaway-kaway ho muna tayo sa atin pong mga listeners and viewers. Unang-una syempre kay Sir Mel Aguilar, dyan ho sa may bayan ng Asingan. Good morning sir, maksyong umaga. Gayon din kay Lady George Gascon, maksyong umaga ho sa inyo. At syempre kay Ma'am Rosario Montemayor Pasyon, kay Mels Policarpio at Fredo Pagkil, maksyong umaga ho sa inyong lahat. At syempre kay Sir Ben Gab Juviliano, maksyong umaga ho sa inyo sir. At syempre kay Ma'am Precious Gem na talagang laging nakatutok sa atin sa lahat ng mga programa ng Aksyon Radyo Pangasinan.
7:46 ang ating oras mga ka-action. Wala na ho tayong sapat na oras dito ho sa ating palatuntunan. Antabayanan ho ninyo sa ilang saglit susunod ang programang MIB, mga isyu ng bayan. Ako pa rin po ang inyong makakasama riyan. Nakasama ho natin sa ating pong Master Control si Action Conrad Alvarez sa News and Information Center. Nariyan din Action Dav Tibakay, sa ngalan din ang amin pong Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po ang inyong tagapagbalita, Action Jeric Pasiliao. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.